Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Duday. Taong 1977, Perez, Quezon. Itong mga panahong ito, napakahilig mag-alaga ng aso nitong si Duday. Bagaman nasa 8 na ang kanilang aso, patuloy pa rin siyang humihingi sa kanyang mga kakilala sa oras na malaman niyang nanganak ang mga alaga nito. Yung nanay niya sinasabihan na siyang tumigil sa pagkukuha ng mga hayop, subalit hindi pa rin siya nakikinig. Pilit naman siya noong iniintindi ng mga magulang niya dahil meron siyang diferensya sa pag-iisip. Tama kayo nang narinig, medyo natatangi itong si Duday. Pero hindi naman sa puntong baliw na siya. Parang medyo-medyo lang kapag nalilipasan ng gutom. Bukod sa meron siyang diferensya, masyado ding mahina ang katawan niya. Yung tipong maambunan lang siya ng hapon, kinaumagahan nun magkakasakit na siya. Dahil sa ganoong estado niya sa buhay, kaya na may lahat ng kanyang kapatid, labis-labis na lamang ang ginagawang pag-intindi sa kalagayan niya. Iniiwasan din ng kanyang mga magulang na mapagalitan siya, kaya na may lahat ng kanyang gusto ay pinagbibigyan nito. Sa paglipas ng ilang buwang napakarami na niyang alagang aso, paisa-isa namang nagsianakan ang iilan sa mga matatanda niyang alaga. Hindi naglaon, umabot na ng 15 aso ang pagmamay-ari nila na siya namang hindi na alam ng kanyang ama kung saan pa ilalagay ang iba pang mga tuta. Nang hindi na nila maatim ang ginagawa nitong si Duday, napilitan na silang yon ay pagsabihan. Kinausap nila ito ng mahinahon para naman magawa nitong maintindihan ang mga mali sa mga bagay na kanyang ginagawa. Isang araw, habang naglalaro itong si Duday sa labas ng kanilang bahay, lumapit sa kanya ang kanilang padre de pamilya para makausap siya. Duday, pwede ba kitang kausapin kahit sandali? Tanong nito kay Duday habang pinagmamasdan ang mga asong gumagala sa kanilang bakuran. Dahil nasa 17 taong gulang na itong si Duday, kaya na may labis ang paniniwala ng ama nito na magagawa nitong maintindihan ang kanilang pag-uusap. Matapos marinig ng kanyang anak ang kanyang sinabi, agad naman yung lumapit sa kanya, dala-dala ang kulay puti nilang tuta. "Ano ho yun, tay?" Sagot naman ni Duday paglapit nito. Pwede bang ipamigay natin ang iba mong tuta? Pansin ko kasi, ang papayat na nila. Wala na tayong kakayahan para mapakain silang lahat. Kaya para hindi sila mamatay, mabuti siguro na ibigay natin ang iba sa kanila. Malapit lang naman ang mga bahay na bibigyan natin. Kapag nangulila ka, pwede mo naman silang puntahan. Paliwanag ng kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, tila bang hindi matanggap ni Duday ang nais mangyari ng kanilang padre de pamilya. Nang akmang sasagot pa siya, wala na siyang nagawa sa kadahilanang nagpasya na ito sa nais nitong mangyari. Kinahapunan, ipinamigay na ng kanyang ama ang iilang tutang hindi na nakadepende sa mga ina nito. Si Duday noon, piniling magkulong na muna sa kwarto kasama ang iilang mga asong ayaw niyang ipamigay. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, naging maayos naman ang lahat. Si Duday noon, pilit namang pinapasaya ng kanyang ina para naman kahit papaano maibsa ng lungkot nito. Nangako din yun sa kanya na bibilhan siya nito ng laruan nang sa gayoy hindi niya maalala ang mga asong nawala sa bahay nila. Akala naman ng kanyang ama na yun na ang magiging solusyon sa problema ng kanyang anak, subalit nagkamali siya. Lumipas lamang ang ilang linggo. Tuwing umaga meron nang napapansin ng mga hukay papaikot ng bakuran nila
ang ama nitong si Duday. Alam niyang asong gumagawa ng hukay na yon, subalit hindi niya mawari kung bakit yun ginagawa ng mga hayop. Sa paglipas pa ng mga araw, napakarami na ng uka sa kanilang bakuran. Si Duday naman, napapansin niyang medyo madalang nang lumabas sa silid nito na para bang umiiwas sa kanilang lahat. Dahil sa pangyayaring yon, minabuti na niyang kausapin ang kanyang anak ukol sa ipinapakita nitong pag-uugali. Isang hapon, kagagaling lang sa trabaho nitong ama ni Duday. Pagpasok niya ng kanilang bahay, agad naman siyang sinalubong ng kanyang asawa upang ilahad sa kanya ang mga bagay na natuklasan nito. Ayon sa asawa niya, hindi pa rin lumalabas itong si Duday magmula noong umaga. Ilang beses na din niya yung kinatok pero nakapagtatakang hindi ito nagbubukas ng pinto. Dahil sa narinig ng ama ni Duday, agad naman yung tumungo sa kanyang silid. Walang patid nitong kinatok ang pinto hanggang sa dumating ang puntong napilitan na yung sirain ng kandado. Pagsilay niya sa loob nito, bumungad sa kanya si Duday na tulalang nakatitig sa dingding ng kanilang bahay. Bagaman nakabukas ang mga mata nito, nakapagtatakang parang wala yung wisyo. Dala ng takot ng kanyang ama, agad naman siya nitong isinugod sa pagamutan para patingnan. Sa pagdating nila sa bahay ng albularyo, doon nila nalaman na merong iniindang karamdaman nitong anak niya. Hindi matukoy ng albularyo kung ano ang eksakto nitong sakit, subalit naniniwala siya na yun ay mapanganib para sa binata. Ayon sa albularyo na, maaaring nalungkot ng husto itong si Duday kaya na may palagi yung nagkukulong. Upang maagapan ng ganoong karamdaman sa lalong madaling panahon, kinakailangan nilang ibalik dito ang lahat ng nagpapasaya sa binata. Kapag hindi nila yun nagawa, maaaring panghabang buhay ng danasin ni Duday ang ganoong karamdaman. Naniniwala din ang albularyo na kapag nasa ganoon siyang estado, hindi siya nalalayo sa tukso ng mga nilalang na hindi nakikita. Dagdag pa nito na, kinakailangan nilang magbigay ng sapat na panahon para sa bata upang maghilom ang sugat nitong sila mismo ang may gawa. Matapos nilang marinig ang lahat ng inilahad nito, isa lang ang naiisip nilang maaaring gawin at yun ay ibalik ang lahat ng aso na kanilang ipinamigay. Sa pagbalik nila sa kanilang bahay, agad naman silang nakiusap sa mga taong kanilang binigyan ng aso para ibalik ang mga ito. Wala namang nagawa ang mga taong yon sa pakiusap ng ama ni Duday, gawa ng alam nila ang kasalukuyang iniinda ng binata. Sa paglipas ng mga araw, kahit papaano'y nakakalabas-labas na si Duday sa kanyang kwarto. Nag-umpisa na din yung tumawa na siya namang labis na ikinagalak ng kanyang ama. Akala nila magtutuloy-tuloy na ang ganoong kaganapan, subalit muli na namang dumating sa kanilang pamilya ang isang matinding pagsubok. Habang abala sa trabaho ang mga magulang niya, nalaman ng mga ito na merong kinikitang matanda itong si Duday. Palagi niya yung kasakasama sa kanilang bahay sa oras na umaalis ang kanyang ama't ina para maghanap buhay. Noong una, inakala ng kanyang ama na kakilala nila ang matandang yon, pero nang makita na niya ito, doon niya napagtantong hindi nila yun kaano-ano. Dagdag pa nito na, sinubukan niya doong ilayo ang kanyang anak, subalit paulit-ulit na gumagawa ng paraan itong si Duday para tagpuin ang matanda kasama ng kanyang mga aso. Isang hapon, pag-uwi nilang mag-asawa sa bahay nila, bumungad sa kanila si Duday na abalang-abala sa pakikipag-usap sa matanda. Matapos naman niyang masipat ang kinaroroonan ng mga ito, dali-dali naman niya yung nilapitan para itaboy ang matandang yon. Manong ano ka ba?
Ilang ulit ko bang dapat sabihin sa'yo na layuan mo ang anak ko? Hindi ka namin kaano-ano, kaya wala kang karapatan para pumasok ng bahay ko nang walang pahintulot. Galit na wika ng ama ni Duday. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman ito habang mahinahong sumasagot ng, Hindi naman ako pupunta rito kung hindi ako pinapapunta ng anak mo. Wala kang kwentang magulang. Pasalamat ka nga nandito ako at nagbabantay sa kanya. Parehas naman kami ng hilig sa buhay. Kaya bakit di mo kami hayaang gawin ng mga gusto namin? Dahil sa sinabi nito, bigla namang nag-init ang kanyang ulo, gawa ng pakiramdam niya siya ay nainsulto. Walang sabi-sabi, buong lakas niyang hinatak papatayo ang matanda, sabay sapak sa pagmumuka nito. Pagbagsak ng matandang yun sa lupa, dali-dali naman yung nilapitan ni Duday habang umiiyak. Nang akmang sasagot pa sa kanya ang kanyang anak, agad naman niya yung hinatak papalayo para papasukin sa kanilang tahanan. Nang makapasok na silang magpamilya, pinagalitan niya itong si Duday nang sa gayoy hindi na maulit ang insidente. Lumipas lamang ang ilang araw dahil sa dami na naman ng kanilang trabaho, kung kaya't hindi nila napapansin ang dahan-dahang pagbabago ng kanilang anak. Lingid sa kaalaman ng mga ito na itong si Duday, unti-unti na palang nasasakop ng demonyo. Nagulat na lamang noon ang ama niya nang madatnan siya nito sa likod ng kanilang bakuran na nakaluhod sa harapan ng matanda habang tulalang nakatitig sa kawalan. Dagdag pa ng kanyang ama na noong mga panahong nakita niya ang kanyang anak sa ganoong estado, kitang-kita niyang may pinapakaing bagay doon ng matanda. Pagtitigan nilang dalawa ng nilalang na yon, mabilis na naman itong kumaripas ng takbo papalayo. Kinagabihan noong mismong araw, halos hindi naman gaanong makatulog ang ama ni Duday dahil sa kakaisip sa kalagayan niya. Iniisip nito kung ano ba ang kinakailangan nilang gawin, may mga pagkukulang ba siya, nagbago na ba ang kanyang anak, at kung ano-ano pang katanungan na aminado naman siyang hindi niya masasagutan. Sa paglalim ng gabi, habang nagpapahinga silang mag-asawa, bigla namang napamulat ang kanyang mga mata nang maramdaman niyang bumukas ang entradang pinto ng bahay nila. Hindi niya alam pero kinabahan siya noon ng husto, kaya ang ginawa niya lumabas ng kanilang silid para tingnan ang mga nangyayari sa paligid. Pagdating niya sa sala, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya si Duday na merong nakapulupot na tali sa leeg nito. Hila-hilayo ng matandang may nanlilisik na mga mata at mahahabang mga kuko. Dagdag pa nito na ang matandang kanyang nakita noong gabing yon ay mapagkakamalan mong kuba dahil sa laki ng bukol nito sa likod. Sa pagtitigan nilang dalawa, ramdam naman ng ama ni Duday ang labis na pagkasindak nang masipat niya ang nilalang na dahan-dahang ibinubuka ang bunganga nito na halos abot tenga na ang labi. Sa sobrang pagkatakot niya sa nilalang, animoy para na siyang naging estatwa sa kanyang kinatatayuan. Bumalik lamang sa normal ang kanyang nararamdaman noong umalis na ang dalawa sa loob ng kanilang tahanan. Dala ng takot noon ang ama ni Duday, hindi na nito nagawa pang masundan ng nilalang. Kahit nais man niya noong bawiin ang kanyang anak, ramdam niya sa kanyang sarili ang kawalan ng lakas ng loob. Kinaumagahan matapos ang insidente, agad namang sinadya nilang mag-asawa ang bahay ng albularyo. Ipinagtapat niya dito ang lahat ng kanyang mga nasaksihan upang sa lalong madaling panahon magawa nilang mabawi ang kanilang anak. Subalit, nang marinig ng albularyo ang kanyang salaysay, maging ito man aminadong hindi alam ang gagawin. Halos inabot pa sila noon ng ilang oras
bago tuluyang makaisip ng plano ang matanda. Ayon dito, nasa malapit lang si Duday. May posibilidad na nakatira ito sa bahay ng matanda na pinaghihinalaan din ng albularyo na isang aswang. Duda nito na kaya nito nakuha si Duday gawa ng naghahanap yon ng alipin. Angkop na angkop sa mga aswang na merong malalim na lihim na karunungan sa kaliwa ang umalipin ng tao, lalo pa kung hindi tuwid ang pag-iisip nito. May hinala din ng albularyo na baka dahil sa hilig ng kanyang anak kung kaya't natipuhan ito ng nilalang. Naniniwala din ito na hindi biro ang matandang kahaharapin nila sa kadahilanang may kutob siyang hindi rin ito basta-bastang aswang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, minabuti na nilang maglakad para tuntunin ang kinaroroonan ni Duday. Makalipas lamang ang ilang oras na paghahanap, nadapo sila sa parte ng kakahuyan kung saan meron silang nasipat na isang kubong medyo tagilid ang pagkakatayo. Pagsilay nila sa bakuran nito, doon nila nasipat ang iilan nilang mga aso na animoy kumakain ng lupa. Siguradong sigurado ang ama ni Duday na aso nila ang mga yon sa kadahilanang may mga tali ang mga ito sa leeg. Kung hindi siya nagkakamali, maaaring dinala ni Duday ang mga aso noong gabi na sumama siya sa matanda. Dahil sa mga hayop na kanilang nasilayan, minabuti nilang pasukin ang kubong yon. Subalit pagpasok nila sa loob, kahit isang tao wala silang nasilayan doon. Dahil sa kanilang natuklasan, minabuti na muna nilang umuwi pansamantala upang pag-isipan ang mga susunod nilang gagawin. Ganito ang gawin mo, Manoy. Mamayang gabi pakiramdaman mo ang mga aso ninyo. May kutob akong kukunin itong lahat ni Duday bago tuluyang umalis sa inyo. Wika ng matandang albularyo habang binabagtas nila ang daan. Naniniwala kasi ito na upang maisakatuparan ng aswang ang kanyang pag-alipin sa tao, kinakailangan niyang maibigay dito ang lahat ng pagmamay-ari nito na sumisimbolo sa pagkatao ng kanyang biktima. Yun lamang kasi ang nag-iisang paraan upang maalipin niya yon ng panghabang buhay. Kapag nagkataong may natitira pa itong mahalagang bagay sa lugar na pinagkunan dito ng nilalang, maaaring bumalik pa rin sa normal ang wisyo nito. Dagdag pa ng albularyo na sa oras na bumalik ang nilalang na yon, nasisiguro niyang kasama nito si Duday. Inilahad din ito sa kanya na wala siyang ibang gagawin kundi yon ay sundan, subalit siguraduhin lamang niya na hindi siya matutunugan. Matapos ang kanilang pag-uusap, wala namang nagawa ang ama ni Duday kundi ang sumang-ayon. Sa pagsapit ng gabi, magbabandang 9:00, habang nagkakape siya sa labas ng silid nila, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niyang paisa-isa nang nagsisikahulan ang mga alaga nilang aso. Pagsilay niya sa siwang ng kanilang bahay, doon niya nakita si Duday na dahan-dahang gumagapang papalapit sa mga ito. Habang pinagmamasdan niya ang kanyang anak, napatulo na lamang ang kanyang luha nang masipat niya yung namumula ang mga mata at merong napakahabang dila. Napakahigpit din ang tali nito sa leeg, indikasyon na hindi mabuti ang kalagayan ng bata. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasipat ang kasama nitong matanda na nakahawak lamang sa baging na nagdudugtong patungo sa leeg ng bata. Paglapit ni Duday sa mga alaga nilang aso, paisa-isa naman niyang nilawayan ang pagmumuka ng mga ito na siyang naging sanhi upang tumigil yon sa kanilang kakakahol. Nagsimula na ding sumunod sa kanya ang mga asong yon ng tahimik. Dahil sa pangyayaring yon, halos pinaghalong galit at pagkaawa naman ang naramdaman ng ama nito. Nang dumating na sa puntong hindi na nito maatimang mga bagay na kanyang nasisilayan, buong tapang naman itong kinuha ang kanilang sundang,
sabay mabilis ang lumabas ng kanilang tahanan. Paglabas niya ng entradang pinto, agad namang bumungad sa kanya ang dalawang nanlilisik na mga mata na nakatingin sa kanya. Rinig na rinig din ng ama ni Duday ang pag-aangil ng mga ito, indikasyon na hindi yun magdadalawang isip na patayin siya sa oras na makaramdam ito ng panganib sa kanilang mga buhay. Lumipas lamang ang ilang minuto, nasipat niya ang kasamang matanda ng kanyang anak na dahan-dahang nagpapalit anyo. Paglitaw ng ordinaryong wangis nito sa kanyang harapan, mahinahong nagwika naman ito sa kanya ng, Hayaan mo na kami. Mas masaya si Duday dito sa piling ko. Ang gawin mo, pagtuunan mo na lang ng pansin yung pamilya mo. Ayaw mo nun? Nawala ang sira-ulong anak mo. Gumawa ka na lang ulit ng bago. Dahil sa sinabi nito, tuluyan na ngang binalot ng galit ang kanyang isip. Habang tumatawa noon ang matanda, hindi na siya nag-alangan pang sumugod para lamang mabawi ang kanyang anak. Walang habas niyang pinagtatataga ito, subalit sa hindi malamang dahilan, hindi niya yun magawang tamaan. Bagaman alam niya sa kanyang sarili na imposible niyang matamaan ng nilalang, patuloy pa rin siyang nagbabakasakali na mabawi ang kanyang anak na merong karamdaman. Ngunit makalipas lamang ang ilang minuto, bigla namang natigilan ang ama ni Duday sa pagsugod nang maramdaman ito ang pagtagos ng napakatalas na mga kuko sa kanyang tiyan. Pagbunot dito ng nilalang, agad naman siyang bumagsak sa lupa at kasabay nito ang pagsilay niya kay Duday na nakatitig lamang sa kanya. Walang emosyon, pero ang labis na ikinalungkot ng ama niya ay ang pagsilay niya sa mga mata nitong dahan-dahang naglalabas ng luha. Maya-maya pa, bigla naman yung tumalikod sa kanya at nag-umpisa ng sumunod sa matanda. Bago umalis ang nilalang na yun sa kanilang tahanan, nag-iwan niyo ng mensahe para sa kanya at sa kanyang pamilya. Sa susunod na hanapin mo pa ang batang ito, hindi na ako mag-aalangang ubusin kayo. Huwag mo akong subukan. Hindi mo alam kung ano ang kaya kong gawin. Wika ng nilalang. Matapos nitong makapagwika, agad naman yung nilamo ng dilim sa paligid. Sa pagbalik ng katahimikan sa lugar, unti-unti na ding nanlabo ang paningin ng ama ni Duday. Pagmulat ng mga mata nito, nasipat nitong naroon na pala siya sa bahay ng albularyo. Nang muli niyang maalala ang mga nangyari, wala na siyang nagawa kundi ang mapaiyak habang inilalahad ang mga pangyayaring kanyang nasaksihan. Dahil sa ipinagtapat ng ama ni Duday, kaya na may maging ang albularyo ay tuluyan ng hindi nakasagot. Napag-alaman din ito na nakuha na ang lahat ng aso nilang inaalagaan, indikasyon na kahit ano pang gawin nila, kailan may hindi na nila magagawa pang mabawi ang bata sa kamay ng aswang. Magmula noong nangyari ang insidente, wala na silang naging balita kay Duday. May mga pagkakataon din namang pinilit pa nila yung hanapin pero tanging kabiguan lamang ang palagi nilang nakakamtan. Sa paglipas ng mga araw, pumutok ang balita sa kanilang lugar ukol sa pagkamatay ng kakilala nilang buntis. Ayon sa asawa nito, na noong gabi bago mangyari ang insidente, nakarinig sila ng mga alulong ng aso sa loob ng bakuran nila na dahan-dahang sinasabayan ng pag-uga ng kanilang bahay. Inakala ng lalaki na wala na doong mangyayaring kakaiba, subalit laking gulat na lamang niya nang biglang bumukas ang pinto ng tahanan nila. Pagsilay niya doon, nasipat niya ang isang batang napakaitim ng balat at merong namumulang mga mata. Dali-dali siya nitong sinunggaban habang pilit kinukuha ng isa pang nilalang ang asawa niyang hindi nagigising sa masama nitong panaginip.
Harap-harapan itong pinatay ng nilalang hanggang sa makuha na nila ang kanilang pakay. Dagdag pa nito na ang batang yon ay parabang hindi tinatabla ng pangontra. Naihalintulad niya yon sa isang ordinaryong tao, subalit puspos ang katawan ng espiritu ng mga demonyo. Magmula noong nabalitaan ng mga magulang ni Duday ang pangyayaring yon, doon na nila tuluyang natanggap na wala na ang kanilang anak. Bagaman mahirap para sa kanila na kalimutan ito, wala na silang magagawa alang-alang sa mga anak nila na patuloy pa rin nilang binubuhay. Pero alam niyo ba, na magpahanggang sa huling hininga ng ama niya, dala-dala pa rin ito ang pagsisisi noong nagawa niya ang isa lamang na pagkakamali na ihiwalay sa kanilang pamilya ang mga aso ni Duday. Okay, opinyon ko sa kwento. Isa to sa magagandang halimbawa ng kwento na pag stress ka or yung pag marami ka masyadong iniisip, masyado kang maraming problema na hindi naman talaga natin maiiwasan kasi nga mga ordinaryong tao lang tayo. Tulad ng nangyari kay Duday, nawalan siya ng ilang aso, pinamigay yung mga aso niya. Ang nangyari, nalungkot siya kung ano yung iniisip niya. Tas ito na yung pagkakataon ng mga, kahit sabihin na nating hindi aswang, kahit sabihin natin na kaluluwa lang pero masama. Ito na, dyan napapasok yung ano nila, yung parang butas. Makakita sila ng butas sa spiritual na pagkatao mo. Tas once na pinasok nila yan, yun na. Yung lungkot, stress na mararamdaman mo, maghahalo-halo na yan. Diyan na papasok yung galit, yung pagsisisi mo sa taong nakagawa sa'yo ng kasalanan. Ano mangyayari? Pwede kang makapatay? Pwede kang magpakamatay? O kung ano-ano pang iniisip ninyo na talaga namang brutal. Kasi wala namang ibang gagawa niyan sa sarili nyo kundi kayo lang. So anong pinakamagandang solusyon kapag meron tayong ganitong kasama sa isang bahay? Kausapin natin, pakinggan natin yung side niya. Ayaw magkwento, hayaan lang natin. Tapos kung ano yung mga bagay na magpapagaan sa loob niya, unti-unti nating bigay o unti-unti nating gawin. Hindi man isang bagsak na bigay, pero at least kahit papano, gumagawa tayo ng paraan para gumaan yung loob nila. Kasi sinasabi ko sa inyo, iba yung pakiramdam na pag merong taong nagpapagaan ng loob ninyo. Sobrang laking points niyan sa buhay natin na totoo rin na hindi natin kayang mabuhay mag-isa. Kailangan natin ng tulong ng ibang tao. Napakaganda ng kwento na to. Kung susumamuhin nyo yung buong buod ng kwento, marirealize nyo kung ano yung opinion ko sa kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.